paano kami nagkaroon ng sariling bahay at lupa. Pangs, nagbabalik tayo. So, sa mga bagong bisita, or napadaan lang, or di sinasadya na click nyo tong video na to, welcome sa channel ko. Pero stay ka lang at sisiguraduhin kong may mapupulot ka sa isi-share ko. So, bago ang lahat, mga kapang, paano tayo napunta sa topic na to? Dahil, meron lang isang kaibigan na nag-request na gawin ko namang content itong sa bahay. So, ngayon, mga kapang, sishishare ko lang yung story kung paano at lalo na yung proseso. So, tara! So, dapat nga ang ipapangalan ko dito, paano magkabahay kahit hindi ka naman mayaman? Oo, totoo mga kapangs. Dahil hindi naman talaga kami mayaman. Unang-una, hindi naman kami anak mayaman. Alam namin dalawa yan ang wife ko. At lalong alam yan ng mga nakakakilala sa amin. So, ito na. Kung tatanungin niyo ako kung paano, so, syempre, una, nag-umpisa yan sa pangarap. I remembered high school pa lang ako. Sinabi ko na sa sarili ko, gusto ko magkaroon ng sariling bahay. Bakit? Kasi wala naman akong sariling kwarto. Wala naman kami sariling kwarto magkakapatid. So, alam mo yun, may mga bagay na parang gusto mong gawin na hindi mo magawa. May mga bagay kasi na gusto mong gawin na mag-isa ka. Or may mga bagay na mas nakakapag-focus ka kung tahimik. At dun pa lang, mga kapangs, tumatak na sa isip ko, gusto ko magkaroon ng sariling bahay. At bukod dun, syempre, habang lumalaki ka, nakikita mo sa ibang tao yung struggle kapag nangungupahan. Ito lang yun eh, para kang nag-i-invest sa wala. Diba? Yung bayad ka ng bayad pero hindi naman napupunta sa'yo. So, nung gumraduate ka, nagkatrabaho ka na, nagka-girlfriend na, dun na mismo nag-urge sa akin. Sabi ko, teka, mukhang seryoso tong babae na to sa akin. Oops! Rewind. Teka, mukhang seryoso na ako sa babaeng to. Mukhang ito na yung bigay ni Lord para sa akin. Sabi ko sa sarili ko, hindi ko to pwedeng pakasalan nang wala kaming sariling bahay. Ano yun? Titira siya sa amin? Sikip na nga din kami. Titira kami sa kanila, taga Laguna siya. Tapos yung work namin dito sa Manila. So, last option? Mangungupahan? At dito na ito papasok. Yung pangalawa, gusto kong i-share sa inyo. Ang diskarte. Oo, mga kapangs, diskarte. Dahil paano mo maaabot yung pangarap mo kung wala kang gagawin? Kung tutenga ka lang. Naaalala ko dun sa first work ko kung ano-ano pa pinagbebenta ko para lang magka-extra income. Empleyado ka, maaaring minimum or above minimum lang ang sinasahod mo. Tapos gusto mo magkaroon ng sariling bahay. Yung pangarap mo magiging pangarap lang kung wala kang gagawin. Madaming pwedeng pagkakitaan. Nasa diskarte lang. At syempre, sobrang thankful ako kay Lord dahil binigyan niya ako ng talent at na-discover ko ito. At ito yung photography. Naging empleyado ako at the same time, naging part-time ko pag weekend ang photography. At dito talaga, malaking bagay ito para maabot namin yung pangarap namin na sariling bahay at lupa. Okay, mga pangs, pangatlo na gusto kong i-share ay ang pag-iipon. Ito, dito din talaga eh. Kahit gaano kalaki ang kinikita mo, kung hindi ka naman marunong mag-ipon, baliwala. Uulitin ko sa'yo, baliwala.
Ito na lang example, no? Kunwari kumikita ka ng 13K a month, tapos gumagastos ka ng 100 sa food, 100 sa pamasahe, so 200 per day. Ganyan kakatipid. Pero nung lumaki yung sahod mo, 50K a month, tinaas mo din yung lifestyle mo. Gastos ka ng gastos sa sarili mo. Everyday taxi, Starbucks, malling, kain sa labas. So wala. Tumaas yung sahod mo, pero yung lifestyle mo, tinaas mo din. At the end, wala kang ipon. Naging aral kasi sa akin talaga to. Ang tagal ng empleyado. Pero parang walang naimpundar. Hindi natin sila pwede i-judge. Pero para sa akin kasi, sa paghawak mo yan ng pera. Kung paano ka mag-ipon, paano mo hahawakan yung pera meron ka. Ito guys, itong pang-apat na ipang-share ko. Napaka-importante talaga. Ito talaga yung pinaka-secret eh. Pang-apat, huwag kalimutan mag-tithes and offering. Guys, alam naman natin, yung mga trabaho natin na meron tayo, yung mga pinagkakakitaan na meron tayo, alam naman natin kung kanino nang galing. Huwag natin kalimutan na mag-give back kay Lord. Sabi nga sa Luke 6:38, give and you will receive. Your gift will return to you in full, pressed down, shaken together to make room for more, running over and poured into your lap. The amount you give will determine the amount you get back. Dito kasi tayo nagkukulang madalas. Ng tao. Tayong mga Christian. Gusto lang natin, penge. Penge, Lord. Naging penge noon siya eh. Teka, ano ba man ito naging sermon na? Pero guys, ito talaga yung sikreto para pagpalain ka eh. Actually, hindi nga siya sikreto dahil nasa Bible siya. Baka kasi kaya hindi ka pinagpapala kasi hindi ka nagbibigay. Baka kasi yung pangarap mo hindi umuusad kasi hindi ka naman nagtatanim. And last mga kapangs, ito yung pang number 5. Dapat may goal ka. Or may goal kayo ng partner mo. Nung nakakuha kami ng opportunity ng wife ko, hindi na namin pinakawalan. Biruin mo, 240 square meters na lupa sa isang tahimik na subdivision. Di binabaha at di mahirap ang biyahe. Nag-ipon kami. Yun ang goal namin. Nagde-date kami, lumalabas pa rin kami. Pero alam mo yun, yung tansya niyo yung hawak niyong pera kung ano yung igagastosin niya lang. Di kami gumagastos ng malaki kasi nga, may goal kami. Alam namin yung priority namin. At that time, goal naming dalawa na gusto namin magkabahay. At sino ba naman ang magkakakala mga kapangs? Nabili namin ng lupa at nakapagpatayo kami ng bahay bago pa man kami ikasal. So sa mga kukuha ng bahay o lupa, ito ang dapat niyong paghandaan. May lima din akong pinirepair para sa inyo. Number one, reservation fee ang unang hihingin niyan. Meaning, i-reserve nila yung lupa at hindi i-offer sa iba. Handaan mo ha, non-refundable yan. Karaniwan, 10 to 20K ang inaabot na reservation fee. So, pag di ka tumuloy sa napagkasundaan yung araw para mag-down payment, naku po, para kang namigay ng 10 to 20K ng wala lang. So, pag-isipan mo talaga to. Okay, pangalawa, next step tayo. After ng reservation fee, doon na papasok yung down payment. Yung sa amin, naalala ko, 20% ata yung down payment na hiningi sa amin. Pero, biruin mo to ah. So, dito mga kapangs, dapat ready ka. Kasi biruin mo, kunyari yung lupa, worth 1 million, ang 20% nun ay 200,000. So, tanda nyo, may nakaprepare ba kayo na ganun kahalaga para maipang down payment. Kasi kung wala, gaya ng sinabi ko dun sa first, sayang ang
reservation fee niya. Okay, pangatlo. Ipapasok mo sa pag-ibig or bank loan yung remaining balance. Kagaya sa amin, in-apply namin sa pag-ibig. May choice ka na 10 years up to 25 years to pay. So, depende sa'yo kung paano mo siya babayaran kay pag-ibig. So, syempre mga punks, abangan nyo sa next video. Yung step-by-step na process na ginawa ni wife sa pag-ibig. From start, kung ano mga documents ang kailangan sikasuhin, madami yun. So, isasama ko din siya dito sa vlog. Kaya, antayin ninyo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated kayo kung meron na kaming na-release na new video. At pang-apat, i-ready nyo na ulit ang extra money nyo. Dahil may bayarin pa din after nyo magkabayaran. Isang magastos din yung pag-aasikaso ng papeles, pag-transfer ng title ng lupa, at kung ano-ano pa. So, dapat meron pa din backup yung pera nyo. Tapos may tax pa. Naku po! At syempre, number 5, may kulang sa sinabi ko kung napapansin nyo. Yung lupa, in-apply namin sa pag-ibig, pero paano yung bahay? Yung bahay sa ipon namin. In short, lupa na lang, binabayaran namin.